loves! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, kami po ay pupunta ni Bibi Duwin sa grocery. Ayan, kasi may pera po si Bibi Duwin sa akin. Bibili ko po siya ng mga pagkain niya. Ayan guys. So, sasabay na po kami sa kay Ate Ria and Kuya Janjan, Ate Bibi Joyce. Ayan guys, nandito si Bibi Duwin. Ihahanda ko na po ang kanyang susuotin for today's video. So, ayan, abangan nyo kami mamaya sa aming lakad. Charit. So, ayan guys, mamaya na lang kasi, ayan, tulog pa yan si Bibi Duwin. So, ayan, mamaya na lang. So, ayan, bye! Umalis na kami ni Bibi Duwin. Say hi ikaw dyan. Hi! Hi, Papa. Ayan, si Kuya. Mag-hi ka, Kuya. Hi. Hi. Ayan, sasakay kami ng trolley. Trolley? Ayan, sakay kami ng trolley. Oops. Dali, dito. Kulang pa nga eh. Ano mo nga sa akin to? Bukas sa likod. Ay, sa ating bibigay, oh. Matet! Ayan, nasa trolley na kami. Tulo yung trolley na. Naka-gold ikaw, Wen. Duwin. Saan na yung bababa dyan? Si Kuya, taga. Matay ka sa vlog ko. Ayan na, si Kuya. Si Ate. Kung paano ko papakainin si Bibi Duwin. Sayang papakainin ko lang sa Bibi Duwin. Ayan, pag kainin ko na siya ng kanin. Kasi, ito na siya guys. Nakapili. Na. Bilog na. Ayan, ayan, kasi tinamad na rin ang pagsaing doon pagdating. Kaya, dito na lang kami na nanghalian.
kami sa bahay. Kakarating ko lang po. So, ayan, si Bibi Dewin, natulog na siya. So, ayan, napagod yung baby ko. Tapos, shout out nga pala sa nag-sponsor kay Bibi Dewin yung nag-Jollibee. So, ayan, nakita nyo yung picture niya sa Jollibee, guys. Saka, ayun guys, hanggang dito na lang po magtatapos ang aking vlog. Sana may nag-sponsor ko kay Dewin. Sana may nag-sponsor pa dyan, guys. Ayan, thank you so much. Ayan, tulog na siya. Ayan siya. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe my YouTube channel, Joey Velardo. So, ayan, thank you sa mga subscriber ko, followers. Thank you so much sa inyo. And, ayan, bye! Papaalam na ako sa inyo. Thank you sa panonood. Bye!